Brother. Brother. Ano po yun? Yung itong mga wood na carving, dito ba ginawa to sa atin? Oh? Dito ginawa to sa atin? Iba-ibang lugar po yan. May Di na, Pampanga, may Ilocos, may okay. connection po yan. Itong malaki ang maganda. Kasi noon, pure Catholic kasi yung sa family side ng father ko. Mga life size ang mga santo namin. Tapos may ganito po kami noon eh. May mga ganito kami. Ganyan. Sa Pampanga to. Wood din yung isa, ano, brother? Taga dito kayo? Ako po ang pari po dito. Ay, ano po? Bakit po kayo? Ano po, Father? Ako po si Father Poli. Opo. Father Foley. Tagalagit Padilla po kami. Saan po sa Lagit? Doon po sa, ano po, Father, sa may Giang Rice Mill po. So, listen mo kayo dito? Opo, gusto po namin, hindi, bali, pinopromote po namin yung mga simbahang katoliko. Oh, very good. Opo, tapos lalo na yung Mount Zion, na-i-vlog ko na po yung brother, Father. Napaka-humble niyo po. Hindi po namin ano. Ako po yung janitor ngayon. Opo. Tapos ko na po ito, brother. Father. Sandali po, Father. Nawala na ako ng hardinero. Opo.
Kakilala po namin si sister, yung staff niyo po dito. Sino po? Si sister yung dito po nakatira sa next. baba. Next. Opo. Dalaga. Sandali po, Father.